ka-fitty, so for today's video, gagawa po ako ngayon ng module week 5. So, ito po siya. So, habang gumagawa po ako ng module, ito po yung favoritong snacks. Kakain po ako ng favorito kong snacks. So, ito po siya. And korn. So, makafite po siya. So, lagyan ko muna po ito. And okay na po yan. So, bubuksan na po natin itong module. So guys, ang basa dito, pag ugnanin mo ang mga larawan na magkatulad. So, gagawin ko muna ang module ko. So nga, guys, hindi ako makalabas. At siyempre, nag-aaral na lang ako. So, nakait na ba ako? And ito naman pa. Galit. Sabi mo galit. Galit po. Ayan. So, mga ka-fitty, pag tutugnanin ko siya sa magkaparehas. So, ito dito, and ito dito. So, ito ay is dito, guys, sa masaya. Okay. So, mga ka-fitty, tatapusin ko muna ito. Ha? Myself, because my hold me. So, magsusulat ako ng pangalan. Ayan. Ayan yung pangalan ko. Magsusulat kasi ako. Kasi module namin ko, kaya magsusulat ako. So guys, kung hindi lang ako makalabas, mag-aaral na lang ako. And, syempre, hindi nga ako makalabas, narararo na lang ako sa bahay. Ganun. So, ito yung pangalan ko. Yana Brielle S. Ricarte. And R. So, mahilig ba kayo mag-ABCD? Ako mahilig kaya ako mag-ABCD. Makanta ako palagi ng ABCD guys. Mga fitty eh. And, nagsusulat ako. Ito yung blackboard ko. So, ito. Yan. Yan yung blackboard ko, guys. Yan yung blackboard ko. And, may barangay kasi, dito lang ako sa labas. Sa loob nag-aaral. Magsusulat ako ng S of South. Siya guys. So, because myself, ano daw. So, mga ka-fitty, tapos tayo pangalan ko. And check.
Masaya. Kasi, masaya naman talaga yung mga tao. Egis. So, tapos na guys. Sumatapos na maka- Please like, share, and subscribe. Click the notification bell for more video. So, bye mga ka-fiti.